Noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan ay nagawang sakupin ng mga sundalong Hapon ang Pilipinas, ay marami na silang naitayo o nagawang mga developments. Ang ilan lamang sa mga ito ay mga paliparan ng eroplano dahil sa mahalaga ito para sa kanilang military defense at offense. Maliban dito ay ginamit na rin nila ang kanilang mga eroplano para sa mabilisang paglalakbay sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ginamit na rin nila ito para maghatid ng mga supplies o kanilang mga pangangailangan. Kaya gaya ng aking sinabi kanina ay sadyang napakahalaga para sa mga sundalong Hapon ang kanilang mga paliparan. Dahil dito ay kailangan nila itong bantayan, dahilan para sila ay nagtayo ng kanilang mga kampo dito. Ngayon ay meron tayong isang komento dito mula kay ka-TH na siyang ating tatalakayin sa video na ito. Ayon sa kanya, ang kanyang sinusuring lugar ay nasa rehiyon ng Luzon at ang lupaing ito ay kanilang pagmamay-ari. Sa kanyang lupain na ito, siya ay higit na nakakasiguro na ang lahat ng mga bagay na narito ay gawa ng mga sundalong Hapon. Marami silang tinayong kampo kung saan sila ay pansamantalang nanirahan dito. Pero maliban sa kanilang mga kampo, ay meron silang ginawang isang paliparan ng eroplano. Ngayon ang tanong ni ka-TH ay ano ang aking masasabi dito? Ang kampo ng mga sundalong Hapon. Unahin natin sa kampo ng mga sundalong Hapon. Ang masasabi ko sa mga kampo sa paliparang ito ay kanila itong itinayo noong nagawa nilang sakupin ang ating bansa. Sa mga panahon na ito ay nananatiling malakas ang kanilang puwersa at ang kanilang layunin ay kung paano tuluyang talunin ang kanilang mga kalaban. Pero pagdating sa mga kampo na itinayo ng mga sundalong Hapon sa panahon noong sila ay malapit ng matalo sa digmaan, ito ay ang mga tagong kampo kung saan sila ay may layuning itago ang kanilang dalang mga kayamanan. Ito ang uri ng kampo na mas gusto nating matuklasan. Ngunit base sa aking mga karanasan, bihira lamang ang sitwasyon kung saan ang mga sundalong Hapon ay kanilang tinago ang kanilang dalang mga kayamanan mismo sa lugar na kinatatayuan ng kanilang kampo. Sa kadalasan ay tinago nila ang mga ito ng may ilang distansya mula sa kanilang kampo. At base sa aking sariling opinyon dito sa lugar ni ka-TH, kung meron silang tinagong kayamanan dito ay masasabi kong nakabaon ang mga ito sa isang sulok o bahagi ng paliparan. Ang paliparan ng eroplano. Ang paliparan ng mga sundalong Hapon ay isa na rin ito sa mga lugar kung saan nila ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Meron akong kakilalang isang grupo kung saan sila ay nakakuha ng deposito sa isang lumang paliparan ng mga sundalong Hapon. Sadyang nahirapan sila sa paghahanap sa nakatagong deposito kung saan ay halos umabot na sila ng napakalaking gastos at gusto na nilang sumuko. Ngunit sa huling pagkakataon ay nagawa naman nilang hanapin ang kinalalagyan ng mga deposito. Ang mga deposito ay hindi nila akalain na nakabaon ang mga ito ilang distansya ang layo mula sa unang bahagi ng paliparan. Ang buong kwento ng naturang grupo na ito ay aking ibabahagi sa aking ikalawang YouTube channel.
Ngayon kung ang mga deposito ay wala sa unahang bahagi ng paliparan ay pwedeng nakabaon naman ang mga ito sa dulong bahagi nito. May mga sitwasyon naman na ang mga deposito ay nasa gilid na bahagi ng paliparan. At may posibilidad na rin na ang mga deposito ay nakabaon sa ilalim mismo ng paliparan. Kailangan lamang nating tukuyin kung saang sulok o bahagi ang mga ito nakabaon. Sa katunayan ay kailangan talaga nating suriin ang buong paliparan maging ang buong paligid nito para maghanap ng mga marka. Ang mga nakaukit na marka ay posible natin itong matagpuan mismo sa ibabaw ng paliparan. Kapag may mga matatanda at malalaking puno naman sa paligid maging mga malalaking bato ay suriin natin ang mga ito kung may nakaukit sa mga itong marka. Suriin din natin ang mga kakaibang bagay na itinayo ng mga sundalong Hapon sa lugar sapagkat may posibilidad na ang mga ito ay nagsisilbi na ring mga palatandaan. Meron na akong isang karanasan noon sa isang lumang paliparan ng mga sundalong Hapon kung saan ang nakakapagtaka dito ay meron silang ginawa na nag-iisang parang puntod sa unahang bahagi nito. Wala talagang gustong pumansin dito dahil sa ang pag-aakala ng lahat ay isa nga itong tunay na puntod na gawa ng mga residente sa lugar. Ngunit sa aming pagtatanong sa halos lahat ng mga residente ay wala sa kanila ang umamin na nagmamay-ari sa naturang puntod. Sapagkat kung walang nagmamay-ari nito ay balak talaga namin itong wasakin. At ito na nga ang siyang aming ginawa at dito namin napatunayan na hindi kami nagkamali sa aming hinala. Ang isa pang halimbawa ay ang flagpole ng mga sundalong Hapon. Madalas na nagtayo ang mga sundalong Hapon ng kanilang flagpole sa kanilang mga paliparan. At base ulit sa aking mga karanasan ay karaniwan silang may ibinaon sa ilalim ng mga ito. Sa katunayan ay meron pa silang mga markang ginamit na nagpapahiwatig na ang deposito ay nasa ilalim ng flagpole o treasure deposit under the flagpole. Sa kabuuan, ang masasabi ko dito para kay ka-TH ay posibleng may ibinaon ang mga sundalong Hapon sa inyong lugar, lalo na at ito ay isang dating paliparan ng mga sundalong Hapon at nagkampo na rin sila dito. Ngunit para tukuyin kung saan posibleng nakatago o nakabaon ang mga ito ay kailangan nating hanapin ang mga marka. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.